Magandang araw mga kalabs. Ngayong araw na ito, gagawa tayo ng Mama Rosa Special Lapaz Batchoy. At yung ating mga kailanganin ay, syempre, meron tayo ditong masarap na special kaldo para sa ating batchoy. So, inyo makikita, malambot yung ating pata, pork pata na ginamit natin dito. So, kung gusto nyo malaman kung paano natin ginawa itong ating special kaldo sa ating batchoy, please click the link below na pinost ko po sa baba. Kailangan din natin dito ng fresh egg noodles, hard-boiled egg, scrambled egg, spring onions, sinchop din natin siya, fried garlic, pork meat na nilaga natin kanina. Ito na yung pata natin kanina na hiniwa natin. Yung lumambot na pata sa kaldo natin. Kinuha natin ni ahon, tapos slice natin ng maliliit na ganito. At meron din tayong pork chicharon. Ginawa lang din natin ito, yung ating pork chicharon. So parang lechon kawali po siya na crispy. At meron din tayo dito crispy fried pork intestine. So yun mga kalabs, umpisahan na po natin ang paggawa natin ng special Lapaz Batchoy ni Mama Rosa. Sa paggawa natin ng ating special batchoy, syempre luto na po lahat ng ating mga ingredients na gagamitin. So ang ating gagawin na lang is yung paghalo-haluin natin yung mga ingredients natin. So yung ating fresh egg noodles kanina, atin siyang binanlaan ng mainit na tubig para lumambot siya dahil galing po siya sa ref. Tapos, ilagay natin siya sa bowl at saka natin i-add ang lahat ng iba pang dry ingredients natin. Saka natin buhusan ng kaldo. So, gagawin na po natin mga kalabs. Gagamit lang tayo dito ng isang bowl para ito sa pang-isahang tao lamang. Lalagyan muna natin siya ng fresh egg noodles. Ganito. At kukuha tayo ng scrambled egg. Lagyan natin sa gilid. Siyempre, lagyan din natin siya ng hard-boiled egg. Lagyan natin siya ng pork meat, yung sapata natin kanina. Lagyan natin siya ng chicharon. Yung kawali natin na crispy rin. Yung ito kanina. Siyempre, lagyan natin siya ng ating crispy fry pork intestine. Lagyan natin siya ng fried garlic. And then lastly, lagyan din natin siya ng chopped spring onions. At atin na po siyang bubuhusan ng ating special kaldo. So, ito na mga kalabs. Ito na yung ating Mama Rosa Special Lapaz Batchoy. So, kapag halimbawa natabangan kayo sa kaldo niya na ating ginawa kanina, pwede rin kayong mag-add ng toyo or soy sauce at pwede nyo rin dagdagan ng paminta kung gusto nyo mas spicy pa. So, yun na mga kalabs. Titikman na po natin yung ating Mama Rosa Special Batchoy. Mga kalabs, sarap. Parang nasa Iloilo lang ako. As in. Mga kalabs, sarap talaga.
sabaw pa lang, mapapawaw ka na. So, mga kalabs, kung inyong nagustuhan yung video na ito sa paggawa natin ng special Mama Rosa Lapaz Batchoy, please give me a thumbs up. At kapag ikaw ay bago pa lang sa aking channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa mga yummy recipes pang aking gagawin. So, yun na po mga kalabs, gutom na ako. Kain na tayo. So, hanggang sa muli mga kalabs, salamat po sa panonood. Bye-bye!